Hello guys, magandang araw. Welcome to my channel. Ngayon guys, mayroon kaming gagawin ng aking tatay. Yan, bali itong aming tiles ay kumapak siya. Yan o, nag-aangatan siya guys o. Yan. Yan guys, yan yung i-repair namin. Yan guys, bali i-demo ko sa inyo kung paano ang tamang pag-repair ng tiles na kumapak. Yan, yung kumangat-angat siya eh, no? Yung ano siya. Tayo ano ba mga dahilan ba't ano? Yung bakit nag-ano siya? Local yung tiles. Tay. Yan. Yan, pag local yung tiles, tapos kapag medyo hindi fit yung pagka nung flooring, ayun ang nangyayari, kumakapak. Kaya guys, tara, let's go, umpisa na natin ang pag-repair na itong tiles na kumapak. Yan. Yan guys, nabiyak na yung mga tiles habang tinatanggal. Yan, hirap talaga kapag kumapak. Hindi siya dumikit ng maayos. Doon, dami langgam oh. Dapat talaga guys, pag kukuha kayo ng isang gumagawa ng kasi yung gumawa na ito, yung ibang tao, hindi si tatay. Kasi yung tatay ko ng mga panahon na yun, nag 50-50 sa ospital, kaya ibang napagawa ko dito. Iyan guys, naangat. Iangat mo na isa-isa yan. Tapos sisilsilin yung pinaka ilalim para pumantay ulit. Yun, ayos, buo siya. Yan guys, iniingatan kasi mabasag kasi para magamit pa ulit. Yun. Nandito ba sa loob? Oo. Kumapak. Yan guys, sinisilsil na yung pinaka ilalim niya para pag sinimento siya ulit, meron na ulit pagkakapitan yung ilalagay na semento. Ay, wala halos mali. Musinan. Yan. Patuloy ako. No? Mukhang bahagi ng driving natin. Ang kusina. Patuloy ang kanyang
Yan guys, lumalaki yung kapak. Yan, nanganganak kasi yung kapak kaya kapag hindi na agapan. Yan guys, madami-dami na yung aming sisilsil. Yan, sobrang hirap talaga. Yan oh. Yan guys. Sobrang hirap magsilsil. Yan ang isa sa pinakamahirap na trabaho. Yan, kasi ang sakit sa kamay. Mano-mano guys oh. Ayun. Yan. Konting tiis na lang. Yan. Tapos din yan. Yan guys, okay na yung ating sinilsil na flooring. Yan. Yan, nalinis na namin to. Clear na siya. Yan. Yan guys, bali yung kwarto na lang ang aming pinipinish. Yan guys, tapos na rin. Lilinisan na lang namin yan. Yan guys, ito na, lilinisan na namin. Tapos, mag-uumpisa na kaming mag-tiles na itong flooring. Yan, papakita namin sa inyo kung paano namin ikabit ang tiles. Tara guys, let's go! Yan guys, clear na yung ating mga sinilsil. Ayan, pati yung may biyak doon sa pinaka-flooring, biniyak ko na rin. Kasi nagkokos ng ugayan eh. Yan. Meron kasing crack yung yung lupa. Yan, biniyak ko siya at siniksik ko siya para hindi siya mag-cause ng uga. Yan. Okay na, clear na. Yan, bali naghahalo na yung tatay ko ng semento para ipagkapal dito kasi makapal-kapal yung natanggal namin. Kung purong semento ang ilalagay, magastos. Kaya ang una namin ilalagay ito, may buhangin na halo para mas makatipid. Iyan guys, ayan. Ito, napaka-importante na ito kasi pinupukpok ko siya ng martilyo kanina, buga. Kaya tinuloy ko na yung crack dito. Yan. Yan guys, pag may ganyan yung semento nyo at magtatiles kayo, biyakin nyo siya. Tapos siksikin nyo para siguradong hindi sasayaw yung lupa. Yan. Yan guys, kinila namin lahat. Tapos yung gilid, grinder yan para pumantay. Yan, hindi ko na nakakuna ng video. Yan, grinder ni tata yan. Tapos hanggang labas, okay na. Clear na. Yan, malinis na. Halo na lang.
Yan guys, malapit na matapos yung kwarto. Yan. Ilang tiles na lang, matatapos na yung kwarto. Yan. Susunod na to. Yan. Ang ginagamit na semento saka itong adhesive. Yan. Para mas matigas ang ating flooring na tiles. Yan. Yung adhesive, binabalot, pinaghahalo at nilalagyan ng tubig. Yan. Binababad siya. Yan guys, third day na ng ating paggagawa ng tiles. Yan. Nandito na tayo sa may bandang dulo. Konti na lang, matatapos na. Yan. Tapos meron pang dalawa doon. Gaya ko na makabati ko. Para na nakikinig sa misis. Nakikinig siya ako. At shout out kay Lopez. Kasi sila na yung papa ay isang TNVS. At ang ilang pasahero daw niya, tuwang-tuwa sa drama daw po. Yan guys, ito na, nasa dulo na tayo. Yan, clear na tong ating gilid. Yan, ayos na. Last two. Yun. Sa bahay nila Dana. Umalis. At pag uwi ko galing eskwelahan sa Dana, eh sinabi na lang sa akin ng aking ama na wala na ang aking pinakamamahal na pinsan. Malaking masakit ng ulo sa pamilya namin. Ano na lang ang tawag sa magiging bunga ng pinaggagawa namin ni Jerry. Mama, ate, tito, ano nawa? Nakakagulat ang mga revelasyon. Kayo mga kapatid, ano sa tingin niyo? Oras 9. Kaya doon, nagkaroon ako ng desisyon at dahil natatakot ako sa hindi ang maaaring itulog ng ginawa namin, Derek. Naisipan kong gawin ang isang bagay na hindi dapat ginagawa ng isang tao sa kanyang sarili. Pero nasa po ito. Gusto po. Bakit niyo po hinayaan umiyak siya sa akin? Ano bang kasalanan? Yan guys, last 9 tiles na nilagay ni tatay. Yan na yung panghuling tiles na na kinamada niya dito sa mga tiles na kumapak. Yan guys, tapos na yung ating kapak tiles repair. Yan, bali ito na yung natin, natapos na, pang-apat na araw. Yan, ang hirap talaga kapag nagkaroon ng problema ang ating tiles. Yan, mahaba-habang trabaho. Kagaya nito, inabot kami ng 4 na araw. Yan, sa pag pa lang ng sisilsil pa lang ng flooring, napakahirap na. Yan guys, okay na, tapos na, papakita ko sa inyo. Yan, tapos na yung dalawa doon. Tapos ito.
Yung mga kumapak. Yan. Okay na. Yung sa kwarto. At yung panghuli. Yan, yung sa may banyo. Okay na rin yung kumapak dyan. Yan guys, hanggang dito na lang ang aking demo sa kapak repair. Kapak tiles repair. Yan. Ito, ginawa yan ng aking tatay. Yan, na napakagaling na karpintero. Yan. Yan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog demonstration sa kapak tiles repair. Hanggang sa muli guys. Thank you for watching.